No. Try natin mag-interview ng ay yung pamaypay mapalawan. Ikaw mo kasi bubuhay. Kasi may iba. Say hi kayo naman. Hi. Say hi. Hi. Wala naman. Daw ng Yossi. Hi kuya! Say hi naman sa vlog video. Ito po ang manager namin ngayon. Ella Cruz ang nag-sponsor. Soon to be, mag-face reveal yun si Hana Cruz. Pumunta ako para maglaway. Ay wala man, wala akong sinabi. Ang ganda-ganda naman ang quote. Bago yan! Ay, hindi ko alam yun. Say hi! River. Maliligo tayo sa river. Ay talaga, malalim. Virgin coconut oil. Char. Ito na ang pili. Oh, ganda. Mayroon. Update ko lang na, update ko kayo ha, mamaya. Yun guys, we're almost there. In fairness, I don't. Oh my god guys, we're finally here. So excited. Hello guys! So nandito kami ngayon sa ilog ng Sto.Niño, Barangay Sto.Niño, Bacon, Sorsogon. So Kaz, ano masasabi mo? Ang ganda. Yun lang. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ikaw sir, residente ng barangay. Hindi po ako taga dito. Caretaker. Salamat po akong dayo. Actually guys, this is not my first time here. This is my third time. So hindi na sa akin bago yung lugar. And you know what? This is still, you know, beautiful as it is. Yan. Okay. Hi Be, ano masasabi mo sa place? Sa Tagalog. Ay, Tagalog ba? Ang ganda ng ilog! Reporter. Residente. Okay, isa pang residente ng barangay. May tatanong tayo. Paano nyo po, sir, pinapanatili ang kagandahan ng lugar? Wala ako dito. Tsunga, hindi ako. Ako na. Say hello, guys. Hello guys! Nagali na ano sira. You know what, guys? This is really a perfect place for family bonding or weekend treat. Maliligo kami. Yun, mamamatigay yun. 1, 2, 3, go. Oh, naka-shade! Sarang baba! Bawal ka sa air. Mali naman, lumog kita dito dali. 1, 2, 3. Ah! Dapat nag-aaral ka ka.
James, ano masasabi mo sa lugar? Anong sinasabi niya sa lugar? Dapat nakarecord na yan. Ano masasabi mo sa place? It's so beautiful. It's so beautiful. Beautiful. Yan lang masasabi namin. Ikaw, James, wala ka bang nasasabi? It's so beautiful. Oh my God, ang saya guys! Sobrang nakakawala ng pagod. Nawala sa pagod mo. Magkakaroon ng pagod pag uwi. Magtigay pa ako ni Wad sa mga ano. Kuya, unang punta raw ng ang pamilya ko. Nawang may linggo nito sa rampa. Ay. Hello guys, so ayun, this place is so refreshing and so peaceful. Ang ganda. If you would ask how to get there, it's just an hour away from Sorsogon City and I think 2 hours from Legazpi. So sakay lang kayo ng jeep from Legazpi to Manito and Manito to Brgy.Sto.Niño, Lakon Sorsogon. Go! Lamay na kaya! Pusap mga kanaros! Wala na Jordan. Hey! Malagang salon sa ba? Anong masasabi mo sa lugar? Nadali ko ang pamilya ko dito. So ano naman masasabi mo sa lugar? Sobrang ganda ng lugar. Sulit ang walang entrance. Sulit. Pwede nyo dalhin dito yung mga friends, family and friends for, you know, jowa, lovers, and lovers ulit. Bye guys! Please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong update sa aming vlog. Bye guys! Nakulong ka bang ayaw? Talaga nakatapos lagi. Nakakapos ka rin.